What's up mga ka-sushi? Ito na naman po tayo. Magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Sushibyjeorge. Ang menu po natin ngayon is Japanese Kani salad. So madali lang po ang menu na ito. Napakadali at napakasarap. So ang ingredients po natin ay crab steak, 200 grams, 1 tablespoon of black pepper, corn, yung nasa lata po, carrot, cucumber, and lettuce. Ito yung pag-uupuan niya mamaya. Tapos Japanese mayo, ito po yung brand. Ayan po. Saka kailangan natin ng sesame oil. So yan lang po ang mga pangunahing ingredients natin. So umpisahan na po natin ang pag-prepare ng mga kakailanganan natin. So tara po. So ikakat na po natin tong cucumber. Kung hindi kayo marunong mag-cut ng sa julienne cut kasi ang ito, gagamit kayo ng mandolin. So ganito lang po yung dapat, manipis lang po. Ganyan lang po yan. Pag sa mandolin po na lang, pag may mandolin kayo, mandolin na lang. Sa mandolin naman po, ganito lang. Ganyan lang kaninipis. Kung hindi kayo marunong sa mandolin na, huwag niyo isali yung buto. So, maninipis lang po ang nito. At ganyan lang po. Ganito lang po yan. Maninipis lang po. Kasi salad po ito. Masarap po ito. Nabibilang din siya sa appetizer. Japanese Kani salad. Popular po ito. Na So ganyan lang po ang cut niya. Cut na po natin tong carrot. Ganun din po ang cut niyan, maninipis. So, gamit po tayo ng mandolin. Ganyan lang po, kanipis. Ingat po sa kamay kasi matalim nitong mandolin na ito. Ganyan po. Ganito lang po. Ayan. Ingat sa kamay, matalim, aray ko. Ayan po. Ayan lang po. Tapos ikakat po natin ng parang sa julienne cut din. Mahaba. Ganyan lang po ang pagkat yan. Pahaba. So, ganito lang po ang cut nito. Pahaba. Ideal po sa mga vegetarian. Ito po yung para sa inyong salad. Kasi walang makarne ito. Artificial crab meat lang. So, maganda para sa inyo. Ito na, pagkakataon para matuto. Ayan po. Lagyan natin tong crab stick po natin. Ganito. Ganito lang po ang cut niya. So ideal sa mga vegetarian. Ito lang po ang karne nito, artificial crab meat. Yan lang po. Ito lang po. Pero may nabibiling mas madaling i-mash lang.
Yun lang kunin nyo. Panipis lang. Six tablespoon na mayonnaise. Yan po. 2 tablespoon ng sesame oil. Po. Then haluin natin ng maigi. Lagay na rin po natin yung 1 tablespoon na ground black pepper. Haluin lang maigi. And ready to roll. Lipat po natin sa malaking lagayan. Po. Carrot. Cucumber. Crab meat. Yan po. Ayan yung corn natin. Haluin lang po maigi ito. Ito na po yung Kani salad po natin. Napakadali lang. Yan po. The best. That's good. Yan na po yung ano natin. Kani salad. Then i-ano po natin tong pag-upuan niya. Maganda po ito sa appetizer. The best. Yung lasa is talagang mapapawaw ka. The best sa mga vegetarian po. Po yung roll ay yung salad para sa inyo. Then put in the center. Ganyan lang po. Wow. Yan na po. Yung Japanese Kani salad, yan po. Ideal sa mga vegetarian. Ito na po yung salad para sa inyo. So maraming salamat po pag nakaabot kayo sa portion na ito. At huwag nyo na rin kalimutang i-like, i-share sa inyong mga kaibigan kung nagustuhan nyo yung video na to. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. At huwag nyo na rin kalimutang pindutin ang subscribe button at saka bell button para updated lagi kayo sa susunod na video. Saka sa Facebook page, Instagram, dito po. So maraming salamat po, hanggang sa muli. Sa testing time na po tayo. So testing time na po. So good po.
po. Hanggang sa muli, mga kasushi. Sa susunod na video. See ya. Bye.